Good morning mga brad. So ngayong araw na to, i-unbox natin yung bagong dating natin na SC project na exhaust pipe. In-order ko to kay Bikes Lane 101 shop. Legit seller po siya ng real titanium, handmade real titanium na exhaust pipe, tsaka ng headers. Okay, so yung sa atin, binili ko yung exhaust pipe lang, exhaust tip, para yung kasing aking header, ipagagawa ko yan kay Toto Pipes. Ito na pala yung vlog natin doon sa unboxing ng handmade real titanium na SC project exhaust tip. Okay, so here you go. Nga pala maraming salamat sa mga bagong subscriber. Hindi ko alam, within the span of 2 days meron dumating na 200 subscriber. Siguro dahil doon sa vlog natin na Kulitan with Kuya Rico. Maraming salamat sa mga bagong subscriber. Huwag po kayong mag-alala. Try po natin yung best natin para makapag-vlog po tayo. Tapos, doon sa mga bagong subscribers, again, keep watching po, and maraming salamat ulit. Tsaka meron palang nag-comment doon, sabi niya is lagyan ko ng content jokes yung mga vlogs ko. Tinatry ko po na maging komportable sa camera. Baguhan lang po kasi napakahirap pa pong mag-vlog. Hindi po ganun kadali yung mag-vlog, pero sana sa mga susunod na vlogs ko, medyo maging light na yung magsasalita. Yun nga, maraming salamat dun sa comment na yun. At least nalalaman natin nalalaman ko kung ano pa yung dapat improve. Okay? Yan, okay. So, kasama na yung elbow niya, mid pipe. Okay, tsaka na yung pagkagawa. Okay, so titanium po yan. So alam nyo po pagka titanium. Tingnan nyo dito. Yan. Ganda ng pagka-welding. Tapos meron siyang sticker na CRT. Okay, tsaka tingnan nyo yung mga rivets niya. Maganda yung rivets niya, hindi yung normal na rivets. Okay. Ayan. SC project. Ang ganda, oh. Diba? Okay, so yung isa pa. Alright. Ayan. Okay. Real titanium po yan. Real titanium. Okay. So ngayon lalagay na natin yung mga muffler dito sa ating N1,000. Okay?
Alright, so ito na inaantay natin. Yung sound test. So ayan, nailagay na natin. Okay, yan o, ganda. Diba? Ayos. Mas madaling ilagay ito kesa doon sa isang sa kabilang side. Pero be sure hihigpitan ng maayos yung mga tornilyo. Okay. So, alin pa? Ito, ilagay na natin. Ayan. Ignition tayo. Okay. Ito na. Paikot. Uulan eh. So ayan, yung normal idle nya. Yan ang sound test nya. Huwag mo na to. Kanina, yung kanina.
Alright, so sulit na sulit. SC project, titanium. Handmade po yan, handmade. Handmade yan? Handmade. Kasi hindi yan eh. Hindi, titanium eh. Kasi ito din pang ano ata eh, pang stainless eh. Ulan eh. Yan! Pangulan mo lahat. Kahit doon maririnig yun. Ha? Try lang natin maririnig namin doon. Kung paparulog ka ng sabi. Pero hindi ba ganito yung sunset? Walang mga sagad yan. Hindi mo yaman. Papagalitan na tayo mga kapitbahay niyan. Okay lang yan, si Kong TV nga, araw-araw pinapagalitan eh. Nakanap pa ka ng doon. Wala nang laman talaga, no? Wala. Magtumba ka, kawawa eh. Hindi, Guard na. may guard yan ah. Crash guard. Nung wala pa ako dito yung guard ko dito. Mainit? Mainit na? Baka mo sa dulo. Try mo. Try mo. Di ba napaso na ako? Tingnan mo. Ah. Alright, so ayan, tapos na. Salamat sa mga nanonood ngayon. Don't forget to subscribe to my channel. Okay? Subscribe. Okay, so marami pang vlogs ang darating. So nakikita nyo, simula nung pinuha natin si Ninja 1000 hanggang sa mga upgrades niya. Nagkaroon na tayo ng sakit, upgrade IT. So yun lang ang problema pag nagkakaroon tayo ng motor. Nagkakaroon tayo ng sakit. Ang tawag sa sakit na upgrade-itis. So, ayun na. Maraming salamat sa mga nanood. Again, test drive natin to pag papunta na tayo kay Toto Pipes. Para dun sa full headers niya na kukunin natin. Okay? Alright, so again, maraming salamat. Ride safe always and let's G. Bye-bye!